Lusot na sa Kongreso ang isang panukalang batas na naglalayong magkaroon ng ikatlong distrito ang lalawigan ng Bataan. Sa botong 202 na ipasa sa lower chamber ang House Bill 8664 para sa 3rd Congressional seat ng probinsya. Sa ilalim ng panukala magiging sakop ng 1st District ang mga bayan ng Dinalupihan, Hermosa, Orani, Morong, Samal at Abukay. Balanga City, Orion at Pilar naman ang bubuo sa 2nd District. Habang ang ikatlong distrito ay mapupunta sa Bagac, Limay at Mariveles. Ayon sa nagsulong ng batas na si Bataan 2nd District Representative Jose Enrique Garcia III, umabot na ng higit 760 ang populasyon ng lalawigan. Kaya naman pasok na raw ang Bataan sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Sa kasalukuyan, ang unang distrito ng Bataan ay kinakatawan ni Congresswoman Geraldine Roman at si Congressman Garcia ang sa 2nd Congressional District. Sa oras na makalusot sa Senado at aprubahan ng Pangulo ang panukalang batas, tatapusin pa rin ng dalawang mambabatas ang kanilang termino. Rainiel Pawid, CLTV News.